Hello YouTube, ang papakita ko naman sa inyo itong GK-G5. So, ang box niya ulit is typical lang. Walang masyadong kalutay-lutay. Pero ayan siya. 36 ohms to na di ko alam eh. Single dynamic driver ata to. Sana natin. Okay. Oh, yung shell niya parang napansin ko para siyang sa CCA. Ano ba yan? CCA 16, parang ganun. Ba naman to ay makisama. Tabi muna natin to. O iba. Ear tips niya parang dalawang pares lang. Okay. Ninipis. So para siyang sa para siyang katulad dun sa malalambot yung ear tips na to. Para siya dun sa CCA na CCA 16. Ganun yung ear tips niya. Tapos yung cable, tingin ko pares na nung sa sa ZX. Okay, pares nga. Yan siya. Sa mga EM, nipis ng silicone. Napakahigpit naman. Halos mawasak na. Ito siya. Job natin. Para siya dun sa may vent dito. So yun, single nga siya. Single DD lang Tapos yung driver niya iba yan, hindi siya katulad sa CCA 16. Galin natin. Yan. Yung driver daw nito is alam ko dual magnetic yung nakalagay dynamic bass earphone. So, tingnan lang natin. Ganda kitang kita mo yung loob. So yan, pakinggan muna natin tapos balikan ko kayo. One eternity later. So GK-G5. So ano masasabi ko sa IM na to? Unang-una, yung kable niya is parang katulad na ng mga bagong casing ngayon. So yan. Mas okay to kaysa sa dati na mas madaling tumigas, pero ayan siya. Yung itsura niya mismo, para siyang KZX Pro, yung pinaka shape. Pero ang configuration lang niya is isang dynamic driver. Yan. Nozzle niya is bakal din. Parang siya, tag dito. CCA 16, parang ganun yung shell. Pero yung kasi bakal, ito parang plastic. Itong part na to parang plastic. Tapos may vent din siya doon. So yan. Ayan siya. Wala din pala siyang vent dito. Ay meron. Maliit lang. Ayan Dynamic G5. So yan. Yung itsura niya okay naman. Ang problema dito yung tunog. Kasi yung mids niya masyadong congested. Yung bass niya ma-bass to. Tapos ma-sub-bass din siya. Din damang-dama mo yung mid-bass bleed. Kasi pag pinapakinggan ko siya, parang yung kumakanta parang may sipon. Ganun. Parang ngongo yung kumakanta. So yun, nagets nyo naman
Tapos yung highs niya, wala naman siyang kasibilan-sibilan dahil ganun nga yung tunog niya, medyo dark. Tapos ang presyo pala nito is nasa 600. So, ang hirap, 'di ba? 600 tas ganito. Yung tunog niya parang KZ-EDC, parang gano'n. Pero mas pogi lang itsura niya tapos detachable kasi EDC hindi siya detachable. Parang parehas lang din ng tunog. Mga round line up. Masyadong ano. So yun, masyadong congested yung mid. Pero yan, sa 600, ito na lang yung bilhin nyo. CCA, CRA. Mas maganda to kumpara dito sa GK-G5. So kung may tanong kayo, i-comment nyo lang sa baba. Thanks for watching and don't forget to subscribe. Bye-bye.